na agad. Oo. Stop mo muna. Edit na lang natin yan. Yeah. Ano ka na hi guys ka? Hi guys sa mga kablagabag. Yon! Hi guys, mga ka-vlogabag! Andito na naman tayo kung saan may isang vlog na naman tayong gagawin. Tumutunog pa yung cellphone. Na. Kami magbumukbang ng seafood. Ang dami. Hipon, tahong, pusit, ano? Octopus. Patatas meron. Hindi. Ay, hindi. Guys, simulan na namin. Kakain kami ng seafood platters. Ilagay mo doon, plato. Hindi ito. Ito yung natin. Ay, ang dami. Sarap. Bus wala, bus wala. Hindi mo na. Ubus ko muna tapos dito na yung mga kalat. Ah. Yan. Sarap. Nako ah. Asawa ko, takam na. Ayun si Marijoy. Kami na. Kulang pa kasi ito eh. Diyan. Sarap. Ano pangalan nito? Ha? Gusto sa borderline siya i-order. Hindi. Ano ba sa pangalan? Basta. Ben, tama ka mukbang namin. Bakit? Yan, kaya na naman. Hipon. Itong first mukbang vlog ni Conkin. Dapat ihaw pero walang ihaw. Itong hipon, nakabwisit lang kainin to eh. Kasi yung balat dapat kinakain ng yung balat. Mukha mo. Nakakain. Yan, thanks. Ayan, nagaling. Biglang lumiwanag. Dumating yung Ferrari ko. Kami na Abing, nandito yung kapatid ko. Siya yung magaling mag-edit eh. Edit. Mag-edit ng lasa. Kain tayo! Uy! Hindi mo si Bayaw. May kasama pang balat. Ha? Hindi mo si Bayaw. Ano na? Takaw naman nito. Marijoy! Marijoy! Halika! Dito kasi yung kapatid ng asawa ko. Buntis yun. Next! Gusto mo next? Lagi, halika! Yan. Gusto mo bang makimukbang? Ano? Mukbang. Yan yung pamangkin ko. Mukbang! Come on over! Come on over! Tikem, tinig mo. Okay lang kami, no? Marijoy, dito ka. Game under! Yung anak ko. Ano sa FB? Hmm. Wala pa video pa lang. Ano si kupost nyo? Yung edit pa naman. Meron na kayo mag-edit? Kay Ambel. Ay, Am. Yan ang Si anak Ambel, ko. pwede rin. EJ, kaway ka sa camera. Oh. Kaya na kami nag-edit. Ayun o. Kaway. Hi! Trap mukbang yan Ayun ah. o. Ang dami ng bisita. Kaibigan ko. Saan ka nakababa kayo dyan? Marijoy, halika. Ha? Si Marijoy hindi na kinukutsara to. Dapat yung tulog nyo. Mm. Mm. Sa mga gustong mag-sponsor sa amin, kakainin ko yan kahit na gaano pa kadami yan. Ganyan po siya guys, kalaki. Ayan o. Ha? Sarap o, ipon. Some you want, some. Hindi naman, hindi niya pa mabitawan yung cellphone niya, di ba? Nakakablagabag. Nak! Huwag na! Marijoy, dito ka. Bukas. Yung asawa ko ayaw magsalita. Busy ako. Busy mo si AJ. Busy. Ayun o, tissue. Saan wala sa mata? AJ. Ito, kapatid ng asawa ko yan, kamukha niya.
DJ, come here. Wait. DJ. Sam. Dapat talaga ihaw yung imumukbang namin. Kaso nag-uulan. Kaya Sabi mo hintayin nila yung mukbang ng ihaw mo. Ay, mukbang ng ihaw mo. sinabi mo naman, di mo pa sabihin. No? I-announce mo na. Nandito yung anak ko, tsaka yung pamangkin ko. Kain daw, ano? Wait, kain ka. Ito, pwede naman. Sus, oh. Diba? Low profile lang po na mukbang to. So, Ayaw na ate. Ha? Ayaw na. Ayaw niya? Sarap? Sabaw. Papapegi daw siya. Oh, mo. Hindi ka matutunawan dito, nak. Bawal sa kanya to. Kahit Busit. konti. Oh, busit, oh. Pag-check mo lang sa kanya. No. Ano mo yung damit mo na? Ano ba yan? Sarap siya. Ano mo in-order to? Ano pangalan mo? Cheese tentacles. Ano? Cheese tentacles sa Cheese borderline. tentacles sa borderline. Masarap. Yung pagkain nila ron. Meron din silang Yun ba branch sila? sa food park. Ah, yun. Ano? Food park sa ano? Food park kasi. Sa Malulok. Sa may Santaan. Oo, Pedro yun. Santa Ana, Pedroin. Ano sa kamay? Hindi na lang laki ng kamay. Ito, sarap po. Ayun. Ayan, ayan. Yung asawa ko, ayaw magsalita. Baka raw kasi magulangan ko sa pagkain. Meron pa siyang patatas. Pero hindi ako kumakain ng gulay, kaya sa asawa ko na to. Joy! Sarap. Ito tahong, oh. Sarap, oh. Sarap ng sauce niya. Sobra. Sarap? Nalaglag yung laman. Nakot. Lamin. Pre. Susunod na mumukbang namin yung ano, ihaw naman. Dapat talaga ihaw-ihaw ngayon kaso nag-uulan kaya tinamad na ako lumabas. Umiinom kasi kami. Sama? Oh. Sama ko asawa ko ah. Dalawang pusit. Ito. Bitter? Bitin sa kanya. Sos pa lang panalo na. Sino ba nag-deliver? Si Rocky? Pwede niya. Pumunta rin ka? Pinit ni Negi. Saan? Baba? Ang ulan ah. Ewan ko. Ito. Pusit! Grabe siya. Wala ka man, Wala akong masabi. Tahong. Laman patatas. Bago ah. Ay, meron pala. Sumot lang siya. Ayun ako. Guys, oh. Ayun siya, oh. Ayun, oh. Tignan mo, kainin ko. Sarap.
Tuloy na namin yung ihaw-ihaw. Last. Parang gusto ko ng part 2 ng ano, Lang. Oh, seafood. Bigyan natin ng seafood na lang. Bawang professional lang mga gumagawa nito ah. Sarap. Siyempre yan. Naiiwan yung patatas. Pares kasi kami hindi kumakain ng gulay. Pero kita mo naman yung mga katawan namin, no? Yung papayat. Uff. Yan o. Wala na. Patatas na yan, tsaka sauce. Diba? Nulit ko, pawang professional lang ang gumagawa nito. Mga bata, huwag niyong gagawin to. Sarap ng sauce. Tap. Ay, meron pa oh. Tanggal oh. Oh. Ano yung patatas? Bye-bye. Babalik na ako sa third floor. Thank you for watching. Umiinom pa sa kami. Huwag niyo nga kalimutan. Subscribe. Ano? Subscribe. Ayun yung anak ko. Oh. Gusto at yung pamangkin ko. Gusto pa kumain. Oh. Gusto No ako. more. Oh. No more. Say hi. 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 Say hi. Aso. Hi si Samsam. Say hi Samsam. Hi. Nak. Hi Nak. Hi. Hi. Ayun. Say hi. Dito ikaw. Pakita ka sa camera. Lapit ka, lapit. Yan. Hi. Pep, pep.